Hello. Yan, mga Bisayang dako. Good morning, good morning. So, nagsugod na sa tagtrabaho, Lunes. Oh. Morning mga taga Iloilo, mga kugihan. Nanirbaho dire para sa pamilya. Dili mangitag away. Morning, nagdugan sila, magtulok katuig na sila dire. Yan. So, nanatata diri sa pwesto, sa Trebi. Yan. Yan. Sa Trebi tayo. Yan. Kukunin natin yung mga manpower nila ba. Mga Bisaya, mga Ilonggo, mga Pampangan, halo-halo diri, mga Ilocano, Batanggenyo. So, ito na sila. Ilang kayo dito? Apat. Prikas. Ha? Apat prikas. 3B. Hindi, ano lang, luma lang yan. Apat. Talaga sakay. Mga kaibigan, ilang kayo? Mali ako mga kaibigan ako, mga buutan oh. Mga tagawang Ilocano. Ilang kayo dito kaibigan? Dalawa lang kayo. Ah. Oy. How much? Tatlong mason. 1,000. Apat. So, musa ka tagstaas. Mao ni siya nga kribi nga kundo nga wala pa mahuman. So, nagkuang ko sa manpower. Nag-record ko sa manpower para wala pa man yung mong safety dire. Na ako rin tigibilan. Ilan mo ka buhok pre? Ilan kayo? Yan, iyan ito gagawa. Pag wala yung safety namin, mga official, sa akin iniiwan yung mga trabaho nila. Gagawa ko naman power. O ilang taon nandito, nagtatrabaho. I-record na ako. So, ipapasag na ako sa opisina. Sa taas. Ilang kayo? Bay, dire. Dito. Dalawa dito. Dalawa. Bali apat kayo dito. So, mag-ikot. Mututuyo, mag-ikot-ikot sa site. Mga yung trabaho na ako, pangitaon ako. Kung mga ang trabaho nga kuan. Mao gini siya nga view. Tingnan nindo ta nga view. Yan, diretso yan sa Lasal papunta sa Cavite. Yan. Yan, nililinis. Kana gilimpiyuhan na siya kay may ano diyan, reception. Mga iba-ibang display andyan, may mga t-shirt, may mga McDo, iba-ibang klase, basta kung ano i-display nila dyan, mga damitan, mga yan. So, ito lang trabaho ko. So ito yan, palpak yan, palpak. So manawag na ta, ito sa bus. Records ako sa Manpower.
sa mga ceiling. (3B) batch 3B ceiling 5. Makuwenta ni mga tabaho na ko, mga Bisayang dako. Shout out mo diya, mga proud niya sa Bisaya. Ini siya, ito na over ni siya, mga siguro 3 months before, bago ito na over ito. Ito naman ang batch 3B. Yan. Tiyaga lang, kunting tiyaga. Total mga masipag naman ng mga trabahante dire. So gidali ni siya karon kay nalano ni siya ito na over ni siya mga 3 months before. Pero di maabot siguro December, matuno over na siguro ni siya. Iyan ang mga Bisayang dako, mga kugihan ni siya. Yan. Yan. Mga kugihan na sila manrabaho. Opo. Hindi na sila magtago-tago. Opo. Yan, sila ang housekeeping diri na pagpaglinis ng sa ating bayan. Yan, maasahan yan. Hindi mo basta-basta yan. Masipag yan, hindi na kailangan utusan. Kusa na sila manglimpyo. Yan. Kahit hubog na siya, kahit lasing na siya kagabi, trabaho gapon siya, buntag. Trabaho pa rin yan. Nahinayang sa gasto gabi Oh. Nahinayang sa gasto gabi So, muadto na ta sa kuan sa kabilang kabilang kondo. Isa ka lang dito, kaibigan? Pavilion, amenities, mason. Mao ni siya na nahuman namo. Tugan na siya nahuman, naging tuig pa. So, ano siya view. Kay nice ng view diri. Lami kay ligo unta sa swimming pool kaso lang bawal magud. So, muadto na sa Pikas, batch 20 hanggang 70. Yan. Pangitao na nato mga kugihan manarbaho para kuha na nato ilang manpower. Kupila sila buok. Yan. Nice kaya yung view. So
Mga Bisayang dako na ako diri. So, na. Yun, yan, humana na sila. Gituyok na ako siya, ganiha. Pag human sa toolbox. So, moto na siya tila sa pikas. Dito, sa unahan, mauna siya. Sus, pretindi gidugaya giri. Abot pa na siya 16 years ang trabaho diri. Ikaw lang magsawa in town. Pero maski tugay, di pa masyado kumpiyansa sa sarili. Kinalan magnajuti nga konting tago-tago sa kuan kwarta sa kay magbuhat kagalkan siya. Para kahit paano may mabunot-bunot. Ano siyang view. So, you know, lot 51, 52, yan, lot 52, yan. So, nagrobi ng gwardiya. Bye! Good morning! Kondisyon na. Kondisyon, bye! Gwardiya, nagrobi na siya. Bawal magtawid-tawid diri. Ito naman, lot 54. 524. Oh, yan.